afraid to lose. I'm feeling qualified for what you're calling me to. Along with your strength, I got no excuse. 'Cause broken people are exactly who you use. So give me faith like Daniel in the lion's den. Give me hope like Moses in the wilderness. Give me a heart like David, Lord, be my defense. So I can face my giants with confidence. You took a shepherd boy and made him a king. So I'm gonna trust you and give you everything. I'll be a conqueror, 'cause you fight for me. I'll be a champion, claiming. Ginawa ang fago. No, tanaw ko na kung nakita ng langit. Oh, grabe ang bunto. Pero wala na nakita. Hala. Ano ba sa kasad? Ano po dahil sa Toray dagat na. Mami nga, wala di dagat di anime. Bukid pa manis. Ako dagat kay mga. Kaya kinanaisip ko di dagat di ani. Ano may dagat ato? O kakita ganyan. Ala, dito to. Ala. Dito tapos yung view di ani pare. Namantahan na yung dalay. Pag-isa? Kinalawman ka nang parang malay. Ito ka nga, way init. Kaya tapos kinalawman. Ah, kita ano dito kung Sabunan sa mga kahoy. Ano nagpapaka ko? Kini lugar na bisag nani siya init pero ang panahon bugnaw lang gyapon kay. Huwag na wonder rin, no? Garap. Ano nang Tagaytay mga bisag katong Tagaytay kinainitan gyud siya. Kinainitan pero agi mo ang balibo nagburot-burot sa katugnaw. Dito, dire. Mama ko, kaya itong no, dire, yun, pagkahuman, kaya itong sa fog, natapunan. Natapunan ang sun. Ya, mong, di itong no, adi, init.